Greetings po mga kababayan. Saman po kayo naroon. Ito pong muli ang inyong lingkod si Attorney Rahel Yuong ng Batas Pinoy Channel. Sa mga subscribers po, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik ng ating channel. At sa mga baguhan po, maaaring paki-subscribe po ninyo at paki-click lang po yung notification button upang sa ganon magkaroon kayo ng update kung tayo'y magkaroon ng panibagong episode sa ating Batas Pinoy Channel. At paki-share din po ninyo ang ating videos sa mga kaibigan at kamag-anak upang sila po ay meron ding mga pagkakataon na ma-share ang anumang mga paksa at mga usaping impormasyon na ating matututunan at matatalakay sa ating palatuntunan. Ang ating pong tatalakay ngayon ay isa sa mga masalimuot ng katanungan, lalo na po pagdating po sa mana, no, ng mga ears. Okay? Marami nagtatanong, dapat po ba ang isang tao ay magkaroon ng last will and testament? O paano yung mga taong walang last will and testament? Basta na lang sila namatay at may mga ari-arian silang naiwan. At dahil po yung iba walang last will and testament, mayroong agam-agam at tuloy, maaaring nag-away-away yung mga heirs, okay? O mga tagapagmana, okay? Una po, ang whether ang isang tao ay may last will and testament, may batas po tayo rito na siyang nagmamando kung paano ba ipamamahagi yung estate o yung mga ari-arian na naiwan nung namatay na tao. Una po, ang ari-arian po ng tao na namatay, ito po ay tinatawag nating estate or ito'y magiging bahagi ng kanyang legitimate, no, ng mga anak niya o asawa o mga compulsory heirs niya kung sakaling siyang mamatay. Okay? Ngayon po, may nagtatanong, alin ba mas maganda o mas mabuti? May last will ba o wala? Okay? Depende po yan, no? Meron pong pareho, merong advantages at disadvantages yung will at saka walang will. Okay. Doon muna tayo, tatalakay muna natin ngayon yung tinatawag nating intestate succession. Yung walang will, ang tawag po nito intestate succession. Pag intestate succession po, ang pag namatay isang tao, ang provision ng batas natin ng intestate succession ay siya pong mag-govern sa distribution ng kanyang mga estate o ari-arian. Okay? Ito po ang mga basic talaga dyan ay ang mga ari-arian ng namatay. Okay? Pag nabawasan yung kanyang mga utang o mga claims, okay? At wala siyang will, okay? Ito po yung mapupunta sa mga compulsory heirs niya. Okay? Sino ba yung compulsory heirs? Ito po yung nasabi natin noon ay ito yung surviving spouse at mga anak niya sa labas man at saka sa loob ng kanyang marriage. So, ito yung compulsory. Bakit compulsory? Kasi ay talaga yung batas mismo ang nagsasabi nito at ang kanilang legitimate or mana or share nila doon sa properties ng naiwan ay nakareserve po yan ng batas. At ito po hindi maaring pakialaman o ipagkait ng namatay sa kanyang mga compulsory heirs. At as a rule po, ang legitimate, ang pag-divide po nito ng kanyang compulsory heirs ay equal sharing po sila. So, yun, simply, straightforward lang po. Pag walang will, yun ang mag-govern. Yung provision ng intestate succession laws po natin. Okay? Ngayon, kung may will naman po, pareho din yun. Ang batas din ay nagsasabi na yung legitimate or mana ng mga compulsory heirs ay kailangan din hindi maaring ipagkait o mabawasan o matapyasan ito. Okay? So, basically, yun din. Kaya lang, pag may last will and testament, mayroon pong flexibility ang testator, no? O yung gumawa ng will. Kung mayroon siyang control kung paano i-distribute,
yung kanyang estate, no? Doon sa kanyang gustong pagmamanahan nito, no? At dito mabibigyan ng pribilehiyo o rights yung testator kung ano ang dapat ipamigay niya sa mga heirs niya, o mayroon siyang gustong bigyan na ibang tao na hindi naman niya kamag-anak. Whether kamag-anak niya o hindi, mayroon siyang bibigyan ng kanyang part ng kanyang ari-arian, no? So yun po, but marami pong pag may will, ibig sabihin po niyan ay marami pong rekutikos yan. Okay? Siyempre, una po, pag may will, ay dalawang klase po yun. No? Tinatawag nating testamentary. Ibig sabihin, pinagawan mo sa lawyer, no? at ang mga disposition nito, at pipirmahan ng at least tatlong witnesses, at ipapanotaryo po ito, no? In contrast po doon sa holographic will, ay hindi na po kailangan ng witness. Ito po ay ginagawa lang sa pamagitan ng handwriting ng testator, no? Kung saan, ang importante lang po ay whether it is holographic will or testamentary will, yung testator has a disposal at saka sound and disposal mind, na mindful siya na ang ginagawa niya ay nasa wasto siyang pag-iisip, at bukal sa kanyang kalooban ang pag-award ng kanyang mga ari-arian. Okay? Ngayon po, ang will po kasi ay dapat, kaya masalimuot yan, kasi dadaan po yung susgado. Dalawang aspeto po yan, no? Pag ang isang tao, iyon ay ang will po ay ipoprobate pa po yan. Pag sinabing ipoprobate, ang probate po ay mag-file ng petition sa korte para titingnan ng korte kung in form ay okay ba yung will in accordance with our laws. Okay? Ito ipoprobate. Okay? Ang probate po, maaaring gagawin yan habang buhay pa yung testator or kahit napatay na siya. No? Ngayon, pagkatapos po niyan, ipoprobe na po ng korte yung tinatawag nating intrinsic validity ng will. Okay? Yan ay tama ba yung pag-dispose ng testator na yan, no? Hindi ba nakasagasa sa kanyang mga compulsory heirs yung kanyang disposition, no, doon sa kanyang properties, no? At kailan din po, pag may will ka, meron kang dapat executor o executrix na siyang minamandahan mo kung siya yung pinaka-tasking mo na siyang mamimigay, mag-distribute ng iyong estate. Okay? Ngayon po, nabanggit natin kanina yung flexibility. Ang will po, ay ang testator, ay meron siyang tinatawag na flexibility. No? Ang estate po kasi, pag namatay yung testator, yung estate po niya, gross estate, ay ibabawas po dito yung kanyang mga pagkakautang, no? Mga claims na ganyan. At ang neto po niyan, ang kalahati po niyan, ay yung tinatawag nating nakareserba as share or legitim ng kanyang mga compulsory heirs. Yung kalahati naman po, yun ang tinatawag nating free portion ng testator. Dito sa free portion na ito, ay mayroon siyang karapatan yung testator kung sino ang pagbibigay niya. Ang taong ito, doon sa free portion niya, ay maaaring kamag-anak niya o anak niya, asawa niya, o kahit na sino, even stranger, pwede niyang gawing voluntary or beneficiary heirs doon sa kanyang mga ari-arian. This is in contrast kung ang tao ay walang will. Dahil pag walang will po, yung stranger na labas sa compulsory heir ay hindi po pwede mag-inherit doon sa estate ng namatay kung walang will. Limited lang po yan sa mga compulsory heirs. Yung ibang kamag-anak ay maaari lang mag-inherit, okay, kung in the absence or default of a compulsory heirs. So, yun po ang ating tatandaan, no? At kadalasan po naman, sabi nila, mabuti na may will kasi para maiwasan ang away. Aba, hindi rin po garantiya yan. Kasi nung gagawin ng will, maaring walang problema muna dahil buhay pa yung testator. Pero once na namatay na po yan,
at nagsa korte na at merong mga ears dyan na sinasabi, bakit ako lugi ako, bakit ganito mapunta sa akin, but may favoritism si ganito. So kadalasan po, during the probate of the year, of the will sa korte, ay dito po minsan nakakaroon ng pag-aaway yung magpamilya. So dito na, imbis na mapadali sana yung proceeding, ay dito po tumatagal hanggang sa naging away patani na po ang nangyari, at magastos po ito at matagal po ang magiging proseso nito, lalo pa kung mga pride na po ang umiiral dito. Okay? So pareho pong mayroon pong advantages at saka disadvantages. Sa ibang tao naman po, ay mabuti pa yung walang will, bahala ng batas ang mamimigay kung ano yung karapat dapat sa mga compulsory heirs niya. Okay? Normally po, yung mga may will, ay normally marami sila mga properties, no? At kung limited naman yung properties ninyo, ay hindi na siguro practical na gumawa ng will. Pero sa will po, hindi lang naman yung properties . Nandun dun yung aspeto kung halimbawa, ano ba yung ceremony na gagamitin na pag namatay ka, saan ka ibuburol, o anong klaseng ataul mo, all these things, nandun po yan sa inyong will po ninyo. At ito po yung dapat irespeto ng inyong mga tagapagmana, at kaya nga mayroon kayong executor. Alam po ninyo, masyado po masalimuot yung usaping ito, no? Yung wills and succession. Ito po ay mahabang panahon ang ginugugol dito sa law school, no? At napaka-complicated po nito. So kulang po tayo sa oras, at siguro po kung mayroon kayong katanungan tungkol dito, sulatan na lang po ninyo ang inyong lingkod. Maaari po niya akong sulatan sa attyrw@gmail.com. Ulitin ko po, attyrw@gmail.com. Palaalam po, ang Batas Pinoy Channel po ay huwag nating maitur na isang legal opinion ang mga paksa natin dito. Kasi po, wala po tayong kakayahan para masuri ang inyong mga facts, ang inyong mga dokumento kung mayroon man, upang magkaroon tayo ng masinsinang pag-aaral at pag-assess doon sa inyong mga kwento, sa inyong mga dokumento, ebidensya, kung ito man ay really would stand, no, scrutiny kung sakali mang magkaroon kayo ng asunto. Okay? So, sa magtatanong po, be concise doon po sa inyong mga katanungan. Huwag po nating iwasan po natin mag-follow up na installment yung questions. Kasi po, ang ating pong Batas Pinoy Channel ay abogado lang po dapat ang sumagot. Hindi po pwedeng i-delegate natin ito sa administrative assistant o sa secretary, kasi po ang paksa po natin ay tungkol sa legal na aspeto. Napakarami pong naghihintay na tulad ninyo humingi din ng payo o ng tulong ng gabay, no? So iwasan po natin yung mga kwento na medyo may kaguluhan. Kasi po, pag mali ang kwento po ninyo, at mali ang pagkaintindi ng lawyer, ay malamang po, ay mali din po ang maipapayo sa inyo. Hanggang dito na lang po, at sana ay nabigyan namin kayo ng kaakibat na perspektibo sa mga legal concerns ninyo, sa mga paksa natin. Hanggang dito na lamang, at maraming pong salamat. God bless.